Mga kabisnes naming minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kung maaari po sana ay uh, pakisuportahan natin taong gala. Pakisuportahan natin taong gala. Analisa Reality, Analisa Reality Vlog. Analisa Reality Vlog. Anime Reactors TV. Anime Reactors TV. Alminda Karyaga Mixed Vlog Alminda Karyaga Mixed Vlog Momflers Channel Momflers Channel Genshop TV Genshop TV PLC Katangay Vlog PLC Katangay Vlog Kalinya Turak Kalinya Turak Alright Alright, Birah Birah Support po natin mga kabisnes namin minamahal. nagkaalam po sila. Uh, at ayan, uh, mga reactors po yung karamihan dyan. At ito naman si Denshock TV ay uh, solid ka business po yan na nasa abroad at uh, sponsor din po natin. No? Thank you so much po. God bless sa ating lahat. Mga kabisnes baka samantalahin mo itong pagkakataon na ito. Kung po pwede po sana, Maglalambing ako sa inyo. suportahan niyo po si yung Anime Reactors TV. Uh, solid ka business po yan. Tapos sa uh, ano po kasi siya, big dream din na po mga ka-business. So sa pamamagitan ng pagbablog, awa ng Diyos nga na monetize na siya. Uh, nagkakaroon siya ng kaunting revenue. Kaya lang maliliit lang kasi yung views niya. Baka pwede po supportahan natin si Anime Reactors. TV yan. Yeah. Pero big ride na po siya. Kaya mapapansin niyo yung karat yung artist na mukha niya pinapakita niya. So, cartoon character. Punta po natin yan. Anime Reactors TV. Hello guys, mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito pong muli ang inyong lingkod, Anime Raptors TV. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan sa aking munting channel, ay baka pwede naman pong makipindot na po na subscribe button. At uh, makilike and share na rin po ng aking mga video. At patuloy din po natin suportahan ang Magamangka Business Official at uh, papa Papadins TV. At uh, ganun din po yung kanilang uh, second YouTube channel na uh, Kabusiness Family na kung saan ay ang 3M nga po ng Kabusiness Family ang nagbablog dito. yon panibagong araw, panibagong reaction ulit po tayo. At uh, for today's video po ay gawin po natin ng reaction. Itong patungkol dito sa... Ah, naging pangako dati nitong si Kuya Bong tungkol dun sa mapapanalunan niya sa Solo Vlog Challenge kung sa na siya yung manalo. At ang naging pangako nga po dito ni Kuya Bong ay ilalaan niya ito sa bahay ampunan at dun sa mga katutubong dumagat kung sakaling siya ang manalo. At ito nga po, no matapos ang Solo Vlog Challenge ay alam naman nating lahat na itong si Kuya Bong ay isa sa tatlong nanalo dahil ang nanalo nga po dito ay si Kuya Buknoy, si Nika at itong si Kuya Bong kaya lang pagkatapos nga po nung announcement kung sino ang nanalo doon sa Solo Vlog Challenge ay nagbakasyon itong si Kuya Bong ng ilang linggo kaya hindi napag-usapan ng uh, matagal itong patungkol dito sa uh, plano ni Kuya Bong na pagdodonate niya ng kanya na panalunan dito sa ampunan at sa mga katutubong dumagat. Ngayon marami ang nagtanong. Marami ang nahingi ng update. Kung yung bang plano ni Kuya Bong na yun, na i yung kanyang napanalunan sa mga uh, katutubong dumagat at sa ampunan ay tuloy pa rin. At nito nga po, nitong pumasok si Kuya Bong, ay uh, ipinahayag niya na yung plano niya na yung napanalunan niya do-donate niya sa mga katutubong dumagat at sa ampunan ay tuloy pa rin kaya lang doon sa sinabi niyang 100% ng kanya na panalunan ay idodonate niya ay hindi na rin natupad dahil ayon kay Mrs. Kabisnes ang iba dito ay nabali na nito si Kuya Bong habang siya ay nasa bakasyon. At ang natira na lang po dito ay 26,000. Kaya nito makausap nga nila ito si Kuya Bong nitong pumasok na. At uh, nagpasya nga siya na itong uh, napanalunan niya ay ibabahagi na nga niya dito sa mga uh, katutubo at dito sa uh, bahay ampunan. Ay uh, kuwenta sa kanya ni Mrs. Kabisnes kung magkano na lang yun natira do sa perang na panalunan niya. At ito nga po ay nagkakahalaga na lang ng 26,000. Kaya tinanong nila dito si Kuya Bong kung yung ba 26,000 na yun ay idodonate pa niyang lahat doon sa ampunan at doon sa mga katutubong dumagat. At napagpasyahan dito ni Kuya Bong nating 10,000 na lang yung uh, donate niya doon sa mga gusto niyang pagdonitan dito nga po sa ampunan at sa mga katutubo pero kung iisipin natin guys napakalaking bagay na nun nung 20,000 pesos na yon na idodonate donate niya dito nga po sa mga katutubong dumagat at doon sa ampunan at ang gusto nga po ni Kuya Bong ay yung 10,000 na mapupunta doon sa uh, bahay ampunan ay gusto niyang ibili ng mga pagkain like Jollibee o McDo na siyang ipapakain doon sa mga, anan uh, doon sa bahay ampunan at sa mga katutubong dumagat naman ay sabi niya bigas dahil alam niya na yun yung kailangan ng mga katutubo Pangunahing kailangan niya kasi na katutubo, yung pagkain. At yun, yung gusto ni Kuya Bong na ibigay dito sa mga katutubong dumagat. Kaya naman, uh, hindi na nag-atubili itong sila ka-business. pagkatapos ng vlog na yun, ay namili na nga po sila ng mga bigas at groceries na dadalhin doon sa mga katutubong dumagat. Ang nakakatuwa lang dito guys, sa nakita nating ugali nito si Kuya Bong. Kahit napakarami nitong ginawang kabalbalan. Katulad nga nung pag-iinom-inom na naman niyang yan. Yung madalas niyang pag-absent nitong mga nakaraan. At ito nga, yung bagong uh, issue, yung tungkol doon sa natuklasan, nito sila ka-business. Nahabit nito si Kuya Bong na panunungkit nga ng mga underwear ng babae. At ang isa nga sa uh, nakuha niya, o ginawa niyang collection ay itong uh, underwear ng bunsong anak ni uh, kabisnes. Pero bagamat uh, may mga ganun siyang pagkakamali, may mga ganun siyang nagawang pagkakamali, ay nakitaan natin ito si Kuya Bong ng Delikadesa. Bakit ka mo? Dahil dito. Dahil kita nyo, dito sa sinabi ni Kuya Bong na ito, kung bakit natuto pa rin yung pagbibigay ng donasyon do sa mga katutubong dumagat at dito sa bahay ang punan kasi ang sabi niya na ipakakuna niya at ayaw niya na masisira sila kumbaga hindi lang yung sarili niya ang sinasabi niya masisira, kundi pati itong sila ka-business kumbaga ayaw niyang masira sa mga viewers lalo't alam nga niya na yung naging pangako niya yun ay nakablog. Kaya para sa kanya ay kailangan niyan toparin yon yun. Para hindi sila masira. Kasi sabi nga niya na ipangako na natin eh. Kung ganun siya mag-isip. Di ba? Kaya makikita natin dyan na kahit nga medyo marami siyang kalukuhan na nagawa nito mga nakaraang araw ay nandun pa rin yung kanyang delikadesa. At ito nga guys, nitong nandito na sila sa grocery. Nung tanongin siya nito si ka-business kung ano yung gusto niyang bilhin para sa kanyang sarili. Ang sabi ni Kuya Bong may gusto siyang bilhin pero hindi para sa kanya. Kundi para dito kay Mrs. Ka-business. Gusto daw niya regaluhan si Mrs. Ka-business. At ano nung sabi ni Ka-business na o sige kung ano yung nasa puso mo. Agad siyang kumuha ng ice cream tatlong tab ng ice cream ang kinuha niya para daw yon kay Mrs. Kabisnes at bakit niya ito ginagawa kasi alam niya nagkamali siya at gusto niya magbigay ng peace offering kay Mrs. Kabisnes kumbaga tanggap niya sa sarili niya na mayroon siyang nagawang mga pagkakamali na ikinagalit o ikinasama ng loob nitong si Mrs. Kabisnes. Kaya gusto niya itong bigyan ng peace offering. Kaya dito mo makikita yung taba ng utak nitong si Kuya Bong eh. At syempre, dahil mababaw lang naman ang kaligayahan nitong si Mr. and Mrs. Kabisnes, ay tuwan-tuwa sila sa ganito naging attitude ni Kuya Bong. Na nakita talaga nila na nag-e-effort itong si Kuya Bong para makabawi do sa mga nagawa niyang kasalanan. Dito mo talaga makikita yung magandang kalooban ni Kuya Bung eh. Sa mga ganitong bagay. Katulad nga niyan, bakit ba niya gustong i-donate yung 20,000 sa napanalunan niya dito sa Solo Vlog Challenge? Dahil ang sabi niya, ay gusto din niyang makatulong. Di ba? Diyan natin makikita yung taba ng puso nitong si Kuya Bong. At para sa akin guys, sa pananaw ko guys, itong ganitong pananaw nitong si Kuya Bong sa pagtulong, ay influensya ito na nakikita niyang ginagawang pagtulong nito sila ka-business. Kaya napakalaki at napakagandang influensya ang nagawa nito sila ka-business dito sa kaniyang mga kaguwang dito sa buong family ka business kasi dito sa pamimili nitong mga bigas at grocery ito na ipamimigay dito sa mga katutubong dumagat ay nakita natin na pati yung mga ibang kagwang ay nagbigay din katulad ni Intoy nagbigay siya ng halagang isang sakong bigas na dagdag doon sa ipamimigay sa mga katutubo at ganon din ito si Kuya Buknoy. Maging ito si Bay Papaya at saka si Bugi ay nagbigay din ng tig kalahating sakong bigas. At ito si Bornok ay gusto ding magbigay. Kaya lang sabi nga ni Mrs. Kabisnes ay wag na ito si Bornok. Dahil alam naman natin na ito si Bornok ay may matinding pinagdadaanan sa kanyang anak. Kung baga dyan natin makikita, dyan natin masasalamin kung ano yung naibigay na, na influence nito sila ka-business dito sa kanyang team, dito sa kanyang buong team na na-develop na rin nito mga ito yung pagiging matulungin sa kapwa. Di ba? Kaya sa tingin ko, pag natuloy yung mga paggagawa ng channel nito mga ito, malamang sa malamang ang lilinyahin ng mga ito ay pag-charity din. Dahil doon na namulat yung kanilang puso eh. Doon na nahubog yung kanilang puso doon sa pagtulong. Na nakuha nga nila o na-adapt nila dito kay Laka business. Dahil alam naman natin na ang buong family ka business ay sobrang matulungin. At napatunayan na natin yan sa marami nilang naging vlog na pagtulong at dito nga sa ginagawa nilang pamimiling ito ng mga ibibigay sa mga katutubong dumagat ay anam naman natin na eh, hindi sasapat yung 10,000 ni Kuya Bong kaya tinapatan ito ni ka-business at uh, yung mga grocery naman katulad ng sardinas uh, noodles at uh, mga kape at kung ano-ano pang pangunahing kailangan sa bahay ay sinagot na niya. Tubaga hindi lang bigas ang kanilang ipamimigay. May mga groceries din sila na ipamimigay sa mga katutubong dumagat. At ito naman ay galing sa mismong sahod nito si Kabisnes sa kanyang YouTube channel. Tubaga ganito talaga yung ugali ni Kabisnes. Na pag may nagbigay ng tulong, may nagpaabot ng tulong sa kanilang beneficiary ay hindi lang yun yung matatanggap na beneficiary nila. Kundi dinadagdagan niya yun, tinatapatan niya yun. Nang galing naman sa kanilang uh, sahod sa YouTube channel. At para sa akin guys, yung ganitong ugali ng ka-business ay napakagandang pag-uugali. Kaya nga lang ay eh, may mga viewers pa rin na minsan ay hindi sila maintindihan kumbaga yung mga nagawa nila na naging tulong na alam naman natin hindi lang basta tulong yon dahil napakalaking tulong na no sa mga kababayan nating higit na nangangailangan ay tila ba binabaliwala ng ibang viewers lalo na nga nito mga basher parang kinalimutan na nilang lahat yung nagawa ni kabisnis na tulong sa ating mga kababayan dahil lang doon sa mga issue na lumalabas ngayon tulad na nung i-prank itong si uh, napakaraming nambas doon kay Laka Business kumbaga nalimutan na agad lahat nila yung mga naitulong nito si business yung mga magagandang nagawa nito si business dahil lang sa isang prank binatikos na agad nila si business ganon din nung komprontahin nila itong si Kuya Rijik napakaraming nambas lalo na sa mga kagwang. Kumbaga, yung mga magagandang ginawa nito mga ito ay kaagad nakalimutan ng maraming viewers at naging makaisang panig na lang tayo. Ang pinaniga natin ay itong si Kuya Renji na hindi naman natin alam ang totoong pagkatao niyan. Siya na agad yung ating kinampihan. Ni hindi man lang natin inunawa itong mga kagwang at sila ka-business. Pero itong issue naman ito guys, ay eh, tapos na. Napag-usapan na ito. At mm, marami na naman na uh, mga uh, viewers nito si ka-business na nakita naman natin na bumawi naman nito mga nakaraang vlog. Nakita naman natin na ipinagtanggol naman ito sila ka-business o yung ka-business community. Mga okay, tapos na yun. Nabanggit ko lang po yun. Naisingit ko lang yun dahil doon nga po sa nakikita ko kasi nakagandahan loob nito sila ka business ay hindi ko maiisip kung bakit may mga tao na patuloy silang binabatikos at gusto silang ibagsak katulad na nga lang nitong nangyaring ito kay Kuya Bong itong mga naging iso kay Kuya Bong nitong huli ah uh, particular itong uh, underwear issue dito kay Kuya Bong ay may mga nag-comments pa rin at nambabatikos pa rin dito kay Laka Business. Ngayon nga, sabi nga hinayaan na lang daw si Kuya Bong at kaagad na pinaniwalaan do sa alibay ni Kuya Bong. Uh, walang ginawa sila Laka Business. Kumbaga hindi pa nga po nila alam ko ano yung plano nila Laka Business patungkol dito kay Kuya Bong, patungkol dito sa behavior na ito ni Kuya Bong. Ay hinuhusgaan agad nila sila ka business. Ay eh, malinaw naman po na kung kayo'y nanood ng vlog ni ka-business ay sinabi doon ni ka-business na ipapa-counseling nila ito ni Papa Dins kumbaga silang dalawa ni Papa Dins ang magpapa-counseling dito kay Kuya Bong at yan nga po ay sa isang psychiatrist o sa isang psychologist doktor doon po nila yung ipapa-counseling dahil nga po itong ganitong behavior ni Kuya Bong na pangunguhan ng underwear ng babae ay yan po ay isang bahagi ng sakit. Sakit po yan sa pag-iisip na kailangan nga po na makounseling itong si Kuya Bong. At yun po yung magiging action nito sila ka-business. Kaya wag po natin sabihin na pinabayana na po itong isyong ito. Na pinabayana na lang si Kuya Bong sa ganun yung gawain. May hakbangin po dyan sila ka-business. Hindi nga lang po yung hakbangin nila ay katulad ng hakbangin na gusto nyo napuwersahin nito si Kuya Bong. Hindi po ganoon. Hindi gagawin niya nila ka business. Dahil ito nga po si Kuya Bong ay higit na pangunawa ang kailangan nito, hindi karahasan. Bagamat si Papa din sa nakitaan natin ng medyo tumaas ang emosyon doon, ay nakita naman natin na ah, madali lang siyang huminahon dahil nga sa nauunawaan niya ang kalagayan ni Kuya Bong. Ay kung sila nga ay naunawa ng kalagayan ni Kuya Bong, ay tayo pa ba naman ang hindi makaunawa sa kalagayan ni Kuya Bong? Kumbaga, wag naman tayong masyadong uh, maging judgmental. At uh, nakita naman nga natin na ito si Kuya Bong, kita mo, tinupad yung kanyang pangako na magdodonate siya doon sa mga katutubong dumagat at dito nga po sa uh, bahay ampunan. Kumbaga, meron siyang isang salita. Bagamat hindi nasunod yung sinasabi niyang ah, 100% ng kanyang napanalunan ay idodonate niya. Ay, pero nandun pa rin yung katotohanan na malaking bahagi doon sa kanyang napanalunan ay idodonate niya. Dala na punta lang sa kanya ay halagang 13,000 pesos. At yung idodonate donate po niya ay halagang 20,000 pesos. At bibihira yan guys. Bibihira yan ganyan tao. Bibihira ang taong nag-iisip ng ganyan para sa kanyang kapwa. Sa totoo nga eh, kay Kuya Bung ko lang yan nakita eh. Na yung kalakhan ng kanyang pinanalunan ay eh ibinigay niya sa ibang tao. Kaya kahit ganyan yan si Kuya Bung, kahit medyo naging pasawayan, ay saludo pa rin ako dyan sa pag-uugali nyan totoo yan guys saludo ako dyan kaya nga ang bawat reaction video ko ay eh, ko yan si kuya bong eh dahil kahit nga medyo may pagka uh, uh, pasawayan ay dam ako yung mabuting kalooban niya si kuya bong oh guys ramdam ko yan ramdam ko ang mabuting puso nito si kuya bong kaya yung mga nagsasabi dyan na negatibo dito kay Kuya Bong ay eh, sana naman po ay eh, ang makita natin dito kay Kuya Bong ay yung good side niya. Hindi lang po yung bad side. Kung baga huwag po tayo maging, uh, makaisang panig lang. Kung baga kung nakikita natin yung hindi maganda niyang ginagawa dapat makita din natin yung kabutihang ginagawa nitong si Kuya Bong. Yun guys, paano po? Siguro po hanggang dito na lang muna po itong aking reaction video na ito. At sana po ay nagustuhan nyo po itong aking reaction video na ito. At uh, ayun maraming maraming salamat po do sa patuloy pong sumusuporta at nanonood sa aking mga video. At yun bago po tayo magtapos ay muli ko pong uh, shout out ito si Ma'am Nerisa ng New Jersey. Uh, Ma'am, shout out po sa inyo. At muli po ay maraming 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 salamat po sa patuloy nyo pong pagsuporta sa panonood sa aking mga video at yun po doon sa mga blessing po na ipinaabot nyo sa akin maraming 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 salamat po at God bless po sa inyo lagi po kayo mag-iingat yan uh, paano po hanggang dito na lang muna po yung aking uh, reaction video at uh, muli po ay maraming maraming thank you po sa patuloy na sumusuporta at uh, nanonood ng aking mga video. At sa mga hindi pa nga po nakaka-subscribe dyan ay makapwede naman po makipindot na ng subscribe button at uh, makilike and share na rin po ng aking mga video. Muli po ay maraming maraming salamat po and uh, uh, God bless po sa inyong lahat. Anime Reactors, uh, shoutout po Suportahan natin yan sa si Anime Reactors TV yan, pakisupport po natin siya po ay isang uh, bidridden na uh, mga kabisnes. check nyo po yung kanyang youtube channel Anime Reactors TV siya po siyang bidridden uh, na kahit pa nakakagawa-gawa siya ng mga reaction video patungkol sa kabisnes official Suportahan po natin para kahit pa uh, magkaroon siya ng revenue may magamit siya sa ano um, bili man lang ng gamot ano po mga kapatid